Who wants bagel? Oh my goodness. I'm becoming a grown-up man, Mama. Nagbibinata na ako. Nagbibinata na ako. Look at that voice. That's because medyo that's our word of the day. Word of the day. Medyo iba ang boses ko. I'm not too paos. Medyo paos lang ako. Medyo paos lang ako kasi inuubo ako. Medyo paos lang ako kasi inuubo ako. Hindi pa talaga ako nagugutom. Medyo lang, just a little bit. Medyo lumaki na itong halaman ko. Look at that. Medyo lumaki na itong halaman ko. Don't you agree, Mama? Mm-hmm. Ayan lang para sa ating Tagalog word of the day, at gusto ko lang sabihin na kung sino man yung kung sino man yung dalawang nag-rent ng previous Taglish vlog, if you guys can message me sa Facebook page, may gusto lang akong isend. I already got hold of the other one, and there's two more, isang taga-US at isang taga-Canada. Ayan lang, salamat!